higit 6,000 katao. Ganito karami ang bilang ng mga residenteng nakilahok sa alagang anggaling ng pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan sa bayan ng Bautista. Hatid nilang serbisyong pangkalusugan sa bawat Pangasinense. Pick up ako dahil may nararamdaman ako sa kawalan ng pera, hindi ako makapagpagamot sa doktor na pribado, kaya dito na lang ako. Laking ginhawa ito para sa mga benepisyaryo, lalo pat libre ang check-up at maging mga bitamina. Nagamit ko na din po yon yung gikonsulta about sa x-ray, laboratory test, tapos yung zero billing. Malaking tulong po ito sa amin na mahihirap kasi pag mayroong gikonsulta po kasi malilibre po yung check-up, ganun gamot, ganun. Nakatanggap din ng 300 pisong insentibo para sa pamasahe at pagkain ng mga kalahok. Tiniyak ni Pangasinan Governor Ramon Monmongico III na patuloy nilang isusulong ang programa para matiyak ang abot kamay na serbisyo ng pamahalaan sa bawat Pangasinense. Ayan po ang tinatawag na synergy. We hit several birds with one stone. Kasi po, kailangan mag-usap-usap tayo and we have to maximize our resources. Resources have to be utilized efficiently. Malaki po ang tulong para sa mga kababayan po natin. Para hindi na tayo magagastos ng mga hindi na natin makukuha sa bulsa po natin. Maglilibot pa ang pamahalaang panlalawigan sa iba pang bayan sa probinsya para maghatid ng saya at ginhawa sa bawat Pangasinense. Jose Robert Inventor, RNG News.